fried rice na napakasimple lang at favorite ko. Tara, umpisaan na natin! Itlog, ketchup, mantika, hotdog, garlic and onion, kamatis. Lalagyan natin ng konting tubig ang ketchup. Asukal, harina, paminta, at suka. Haluin natin para matunaw ang nilagay natin. Uunahin natin lutuin ng hotdog. Igigisa natin siya sa bawang at sibuyas. Ipa-fried natin siya ng konti bago natin siya lagyan ng sauce. Ito yung tinimpla ko kanina at ang pinaka-sauce niya. Para lang may twist at mahiba naman, hindi puro prito. Ang tawag dito ay sweet and sour hotdog. Lalagyan natin ng siling haba para may hanghang ng konti. Next naman ang scrambled egg. Igigisa natin ng bawang at sibuyas. Kamatis naman. Hahaluin at palalambutin lang. Lalagay natin sa itlog bago natin iprito. Pipirituin natin ang itlog. Huwag tayong halo ng halo para hindi maghiwa-hiwalay. Okay na yung side na yan. Ngayon babalik ta rin na naman natin para sa kabilang side. Yan okay na. Lalagyan na natin ng toppings. Paminta, yan, magluluto na ako ng fried rice. Halo lang tayo ng halo hanggang sa maluto. Tuyo naman ang sunod. Dalawa lang po ang nilagay ko. Nasa sa inyo po kung gusto nyo dagdagan. Then, aaluin lang po natin siya hanggang sa maluto. Spring onion naman. Ita-transfer na natin sa lalagyan ang fried rice. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to like, subscribe for more updates and upcoming videos. Bye-bye!